لله نحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد buas puji sangit Pangulo Subhanahu wa Ta'ala iwan syukur kanya nikmat masih hari kita nyo biyaon alam kusog iwan alam tuyo umadir sintungod parkala pag-arama lawiluwa magdaratong ni sa apidaad daw rakuman imbulan mabarakat amrin syahru Ramadan alam mabalig na Ramadan mabarik na baka yawam min Sya'ban murah-murahan ingkitan nyo mabot pa bulan namun bulan nagdara simbarakat amuna imbulan amunin syahru Ramadan timbun manamba in karewan doon na laom niya iwan pagtakon siya man syahru Quran pangato pa Allah Subhanahu wa Ta'ala amunin kita niyo mabot na bulan amun sa lingkat-lingkat amun imbulan amun sungon along piladlaw ra kuman imgagtakad-takaran sing kita niyo mataod din ang mga mano siya di mag-abot di na mabot impangumulan nitsin sila abulan amunain sa barakat bulan amunain nagdara sing karayawan amunin bulan Ramadan wang nawa alamin kita nyo ini pangato patana to Rabbul Alamin mamaning kita mabot daha abulan amunin bulan Ramadan Insya Subhanahu wa Ta'ala adi pa kita nyo mga kadto di pa kita nyo abutan simulan Ramadan suwayin kita nyo hati yun na to in sila makakaos in sila mukhallab in sila mukim pangadyon nila in hukuman sinsiham in siyam lang sila magbabasa saum lang niya al-lugha al-imsak al-amsak Pamas Allah Subhanahu wa Ta'ala inni nadaltu lirahmani sauman in amsak amuna in uno magtangka kaw amay taba sa luwa amuna tumangka kaw uno-uno yung tangkaan mo aba sa luwas biasa pa malong mo di ako duma magbisra kanya yung alam sing pila adlaw yaon
nagtangka ka, hindi ko dumamag-meeting iwan sinto. At wadi ako madtup kay kuha nyo, alam si pila adlaw. Amay taba sa lugatin niya, amay magtangka ka. Asara, as-sawm fi syar'i, huwa ta'abbudun Allah subhanahu wa ta'ala biimsaki anil aqli wa syarb wa sa'iri mafturat min tulu'il fajr ila ghurubiha. So sa buton tayo nuin in ta'abbud. Onda na mga kaibigan fukaha bisirod dyan inunuin mag-imsak ko si bebe ni kada sa say uno masabot mo yung ta'abbud. Ala kala no mo nagtangka adya ko, sindi ako maon, sindi ako madto, wala kasunod yung ibadat. Say inunuin nagsimang ulama say nga ta'abbudong na subhanahu wa ta'ala bi'imsak anil akli wa syarb wa sa'ir mafturat min tulu'il fajr ila ghurubiha. Say makasunod inunuin ta'abbud at yung pag-ibadat inasara siya ng pag-iaw lang niya amon mag-ibad ka pa Allah subhanahu wa ta'ala tangkaan mo inunuin impagkaon iwan si pag-inom bisaning kiaunan niya wakto bukong bulan Ramadan inukuman niya unon mo bakay mo awakto man simudin bulan Ramadan di na kamanday uno aadlaw niya di kamanday uno kumaon iwan sin minom iwan pasin kaini sa pasinusin ikabatal kanya then tumag na unuin tulu'il fajr sadiq amun sumud na unuin in adlaw mo na in padal na sa amun sadiq doa man yung pagtaon padal kadib padal sadiq amun gumawa na in padal sadiq sambil na sa just uno tumo gum imatasuka misampay kiaunan niya uno mubah biya si magkaon ko uno amin kabiyak sa singkita may naat mataso ka di ka man iwang minom di ka man minom hawak tuyad to daberin na ba inapuas sinusin sila ta mo niya hiyaram sin sara nabukon naman yung tangkaan sin ikaw amunin pag-ianon pagkaon at jaywan sin pag-inom buat malayin kami sa hindi na sin ikaw siya'y tangkaan mo rahamon di ikaw misra patay mangod mo sumod sa pag-iba at misra ko mapukat at misra ko abukon kawin sa tayo mangod mo asatam amon misra mo siya uno-unang misra amon liyangan sin sarap inyad do haway pa yung bulan naman sa liyangan nabiyarin na magsumod yung bulan Ramadan isang pa yung kiaunan yung pagkaon yung pag-inom mo ba kayo mo di mo man day uno inom mo na wakto sin adlaw sin bulan Ramadan nabain na ba, hindi ba, imbisra mo yung taymangod mo, limutom mo sa ataw, bisra mo sa simapait, amisan bukon bulan Ramadan, inaturi man yung bisra mo siya. Na in Ramadan, in Saum, piyado siya, agtag na, ikarwasin hijra, sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikarwa taon na sin hijra. Nabi natin Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagkapuasa siya siyam puasa ang katauran sinapuasa si Nabi natin Muhammad sallallahu alaihi wasallam then kawan tag siyam adlaw rain unuin ikamatauran napuasa niya yung puasa ano kuman niya? Muna, inukuman sin puasa, wajib siya, then ang Quran, iwan hadith. Falmasin Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhalladina amanu, kutiba alaykumus siyam, kama kutiba alalladina min qablikum la'allakum tattakun. At inyantiyag sin Allah subhanahu wa ta'ala amo ni mga bariman amo ni mga malatsaya
ya ka mga bar-iman, ya ka mo na matsaya. Wajib ko na katapyado ko na kanyo in magpuasa bulan Ramadan. Biya sing kapado ko sila nakaunayin kanyo. Mura-murahan yung kamo no, magmabuka. Inahikmasin puasa, dahil na mga tazkiyatun nafs. Ibansin, magkatumtum kaw, ang mga taymangod mo, amoy miskin. Hawak tumang ko nagtatangka, kaya iniwala mo taymangod sin kita niyo amon di magpakaon. Awak to yaon sama siwo in kaaunan si Muslim amun mukhallaf balig mukim ibansin akil amun muasa waktu yaon sama siwo ang kakatungtong tayo mga dumiskin na hawak to sila uno di magpakaon ang kakatungtong sin sila nagpupuasa iunuin tayo mga nila iwan pa sa impuasa inihikman niya targib haadlaw sa sungon amunain intao tanto bang sa nagpupuasa insahwa niya kumu ang kanin tao nagkakaon iwan nagiinom indugo niya, di madaka na, paisan na to alam simbaran niya. Doon sa hawat siya, sa bang siya nagtatangka, nagpupuasa siya, indugo, yung syaitan, di dumakan indugo niya ron ha, alam simbaran niya. Naiwan yung to nagpupuasa, suway pataon yung dikil niya pa Allah subhanahu wa ta'ala ibansin bukon yung kiaunan dikil niya patay mangod niya amon bisiraw niya intay mangod niya ang kanyang magpuasa muna bukon hadyain pag iyanon yung puasa sin ikaw amunain abdi ibansin pagkaon buat malayin kad ingkatan sin iyaram si sara so'y puasahan mo. Adi ikaw, misra patay mangod mo. Isang paingkiaunan, abo kung bulan Ramadan, di mo sa mga misraon. Di mo sa mga sa tamon. Nabayin na, mang sumod yung bulan Ramadan. Di magkaon, magkaon kayo, mag-inom kayo, ingkiaunan niya, abo kung bulan Ramadan, insya uno, mubah. Sa imisra ko patay mga Muslim isang bukong patyaw ng Ramadan, ibang bukong Ramadan, di ka man dyan imisra tayo mga Muslim. Nakuno ba mapaldo tumagna impagpuasa. Ang din katutan niyo, pag inangon na yung dagbos niya. Aru-adlaw pa yung bulan Ramadan, in sila tumagna na. At tinamuasa na. Di sila makadkaagi, hadith Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha ra'aytumu fasumu, wa idha ra'aytumu fafturu. Fa inukum na alaykum, faakhiduru lah. Di sila makadhadith Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saan sila muna sila alam sin dua adlaw at alam sin ang kaadlaw. Hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la taqaddamu Ramadan bisawmin yawmin aw yawmayn illa rajulin kana yasum sawman falyasumhu. O kama ka sallallahu alaihi wasallam. Ang dala mga tao naghihinang di na kita nga makad sin magkita bulan. Sa ingkato lang nga mag-itong nadya ka simbulan, awi sin adlaw awi ini.
in mga yadto naka-adapt sila ha, uno, akiya si mga Shia. In Shia, Ismailiya, inag na imbya din dagbos niya, iwan pasing kaywanan uno, din ang mga ahlul bida. Ininang nila, muna sila muasa, alawm sin, 2 adlaw. Di sila makad kayo magkita uno, magkita bulan. Na inahal sunna wal jamaa, suway siya makad hadith si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumu li ru'yati wa aftaru li ru'yati fa in ghumna alaykum fa akhdaru lah. At tinyayin mo sa kita nyo, amo na magkita bulan. Mapalo siya habin dagbos niya, ikaisa niya, bang kakitaan sin, baransin ikaw. Kaya wajiban din makita, muasa siya. Ikaisa niya. Ikarwa niya, bangaon din ang mga mamaytai, kita sin kami ng imbulan. Ato kita sinamok sin taon ng bulan. Ang kanil pagkita bulan, ang magpuasa, misra mo kanil syahid, lang si mga ulama, jari, imamaytai siya. Sa apagbuka, aid, lang si mga ulama sa dua uno, syahidan. Ato dua unoin, so makita. Bangaon na may tailan niya, kita, iko na timbulan, muna mo yung kewajiban baran niya ito. Inakita, inilhal, amon kita niya, muasas siya, kaisa. Ikarwa niya, amon na may tain na siya, yung katasig kawaitaan niya, siya'y muasa. Iwansin, mamaytay siya ha, anak kura singkoman, asupaya ikawaita niya kita, ikuan nyo yunuin, imbulan. Sa suway sa nakita, siya, Muslim, iwan bukon sa uno, kadib, bukon sa putingan, iwan bukon sa dinang mga pasik. At iwan bukon dinang mga tao uno, amon nahilo. Ada kay na may tayo kayo mo uno, amon tao, nag-inom alak. Kita ko lang yung BN eh. Sa amon na sa uno, amon, tao amon, kapangandulan. Ikarwa niya, ikato niya, banggi kakitaan, painugom na alaykum, paakdarula. At tinaman yun yung kakitaan unuin, imbulan pagyanon, padyo ko pa yung Sya'ban, katluan. Bang biyat yung dagbos niya, jari na in, sila magpuasa, abe yung dagbos ising kewali magpuasa. Ikaisa, al-Islam, amo na in, Muslim. In kafir, waron si kewajiban. Sa banga waktu, simudin bulan Ramadan, uwasin sa nag-Muslim. So pa, malima adlaw ng 5 ba in bulan Ramadan, pagsada niya biyaon, uno, kadaan niya pa ba in 5 adlaw amon, way niya kapuasaan at tawadi na. Lang si mga ulama, di niya man day kadaan, pag-awak dito sa uno, bukong pa sa uno, Islam. Bukong pa sa Muslim waktu adto. Di na sa uno, manjari, magkada. Ikaisa. Ikarwa niya, akil. Amon uno amon, tao, tangakal. On mga tao, karesalay niya, yung kabatasan siya uno, way akal niya. Sa on yung sabtao, do adlaw malaway nakal niya, pag-usad tuwag balik sa nakal niya. Bangsa pa, mahawakto siya, waroon. Akal niya rin sa, way sa kewali mo, no? Tumuhay simpuasa. Sa wakto, nagbalik din akal sin siya. In siya, no? So, ituloy niya na yung impuasa. Ikarwa, ikato niya, balik. At yung siya sa uno, amunain, pag yaron simamput na impangumulan niya, doon na ka, ikaisa bang mabot din mo niya ang putag 5. At tawan siya uno, makatakailop na mo noon,
guma rin kanya amon ihtilam pagtagon at amon alam tayo na guma din uno amon pagtagon amon di na butang asin ihi niya magwaon guma doon uno pagtagon puti bukon ka ikato niya di na mga on guma rin kanya uno amon bulbul na di na ilok niya bangso pa ma inawak tuyad to miyawat na sa balig in pilaadlaw limabay bisan simusod din Ramadan alam si limadlaw di niya nato no kadaan sa buat malayin kan intaw amoy magkalaw inakal niya subay inyad to kadaan niya inunuin inamon awak to siya uno way akal niya waktu adto doon nakaruadlaw doon nakaangkadlaw bangawet yung dagbos niya Allah in sila kewajiban na uno tumunesin pagpuasa at tungod sin mukim iba sin musafir bangso pama imukim daga udur siya udur syar'i biasin ayat sin Allah subhanahu wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra imukim daga sakit siya kanin sakit si mano siya on pagtaon sakit niya kaubatan on sakit na kaubatan in sakit kaubatan ang natin pag-iano lang niya pa ayamin ukhra gantian niya waktu simbulan Ramadan way niya kapuasan pilain katinggalan niya sa bangin sakit pag iyanon amon sakit kalaas na di na siya kaulian amon yung pag iyanon in siya uno magpidya na dya na musafir siya na in mag-atas pikil bangso pama in siya muasa iba siya di muasa sa biya sinari isyakh bimbal sirahimang na siwo da insa pa lang niya malayo ibang bukong malayo basta natag sa sapat ruksa na kanin siya uno muka yung kayo ng ulama, depende hakahalan sintaw magutulak-tulak. Manjali siya muasa, manjali siya muasa. Sa sumakawa, bangso pa may pagtulak-tulak mo yaon, o masak ka niya roon, o doon sigpit niya, imagpuasa alam sin masak ka, inukuman niya makro. Biya sintaw ta kasakit, amon bang yung pagpuasa sin siya, magduron yung sakit niya, inukuman niya, makro. Pasin ang Allah subhanahu wa ta'ala, yuridong no bikumul yusra, wala bikumul us. Yun ang Allah subhanahu wa ta'ala, ikawan niya maluay, buko bukon, to pasigpitan. Wa ma ja'alaykum fid din min haraj. Pero yung agam Islam, insala sa Allah subhanahu wa ta'ala, bukon, intao, pasigpitan. Buat marayin kanyan niya ikalway kanya. Ang kalingkatan, di akan, tanto ikarayo kato. Asyari, insiya, piyarasin ang Allah subhanahu wa ta'ala insyara, tanto ikarayo pauno pa, pabang sa muslimin. Bukun gamman insara, piyara supayan tao kasigpitan. Bangsa pa may kiaunan, magtutulak-tulak. Ikasigpit ka niya, imuasa siya hawak sa timutulak inyaon afdal ka rin unoin imuka sabi samping kaunan niya intulak niya wakon buwan ado amataran sa sumawa inyaon siya mag-atas pikil bang siya muka iwan insa muasa sa buat malengkan imanga yadto bang siya muka lami mareho kanya
Pasal unrok sa roon kanya uno, awak to puasa into magtulakin sa uno muka. Ya indamik kan din sabi mga sila taga haid, iban nipas. Iban si mga uno nagpapaduro sila anak. Iban sin hamid, amun tao burus, amun babay burus. In sila ang odor nila, manday sila muka. Sa sumakawa, in hide, iba sin dakat nipas, in sila uno, tanto, di sila uno, jari yun, tumangka mua sa hawak to sin sila uno, taka, hide, iba sin nipas. Sa awak to man sila uno, warong na hide, iba sin, warong na roon kanila, in sila uno, tumag na sila mua sa, bangsa pama, yabutan, hawak to yaon, duhur, nalawa na indugo sin siya. Tumangka na siya. Taka na sambil uno, sambil pa. Sa isa tuno, sa isa tuno. Way pa sa uno. Talbilan po, sa sumaka tangkaan niya di uno, di sa kumaon. Ipag-ihtiram niya po uno pa. Pabulan Ramadan. Tumangka sa siya sin adlaw yaon. Sa pagpuas dito, pagkonsum, tumag na sa uno, continue niya at tumag na sa sin din niya, abutan niya sin, abulan sin Ramadan. Pag umus sin bulan Ramadan, bayaran niya na in mga amun, wayroon niya kapuasa na wakto sa takaudon. Imbulan Ramadan, malago in kalabyan niya halomsin bulan ini. Ang kanapangalan ito Panginoon Subhanahu wa Ta'ala, ingkitan nyo, mabot, apila adlaw rakuman, sumud niya bulan Ramadan, mabot pa ingkitan nyo. Pasal yung bulan Ramadan, ang Ramadan ya Ramadan, khafaratu bainahuma. Impalo sa simano siya, ang Ramadan nakaunad to, iban sin agit to kasi bulan Ramadan yon. Apuas sin do sa nakula. Papasol sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kafara. Sa sumaka magdo sa nakula pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So isa ulo tawbatan nasuha. Ang kaning kalabyan sin bulan Ramadan, nagdarasin karayo na lom simbulan niya, iban doon pa impagtaon, pianoging Quran. Iban intao, katumtuman niya, intay mangod niya, amon mga sila, miskin, adi magpakaon, abukon simbulan Ramadan. Sa hawak tuman simbulan Ramadan, sama siwo na yung kahalan sin sila. Yung mga ini, din ang mga patumtum si Allah Subhanahu wa Ta'ala karutan nyo, asupaya, in kita nyo amon nawiluwa, takaalta, makatumtum sa tay mangod niya amon, masigpit din kanya. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, murah-murahan, busang pagtukaboy, ibang kusog, abutan na to, imbulan, amon nagdarasin barakat, amon imbulan Ramadan. Pasal mataw din naman siya, konsum ko nisa, ataw sa adlaw ini, yadto na uno, kaya kubol. Nain kita, yun ito kaingatan. Bang uno ba, mawot pa yung kita nyo sa Panginoon Subhanahu wa Ta'ala, mamanik tayo, mawot, abulan, amon, nagdara si barakat, inshallah Subhanahu wa Ta'ala, di na ito kusog, iwan tuyo, mag-ibadat, iwan matangos na to, inunuin, imbulan, amon na imbulan, nagdasin tamba man ang bakarewa, amon matangos sa to, sambil tanyo, pasunsin to na to, palam sin rida niya, iwan yung tanyo, pasunsin to na to, pa lom sin suka niya. Namura-murahan, mamandi sabing kita niyo, di lang pa, rijiki, iwan sin, kusog, takaman na to, imbulan, amon magdaratog-latong ini,
pagkain sila time na kauna, pilabulan pa, asa nagkatakaman na sila. Nasuwayin kita nyo, awak to biyaon, makuyag kita nyo, pagka sumud na imbulan, mabarakat, adi na pagpawa, subhanaka lang mabiyamdik, asyong na ila-ilaan, kung nastagpiro ko atubo ilay. Manday among nabuka siya pa. Nabuka sa pama siya anak niya, manday siya muka. Asupaya pasayin to nagpupuasa, nagpapaduro. Way uno, way gumwa gatas doon kanya. May nang gatas gumwa. Samang sa mga kaon na makainom, matod niya uno. Gumwa amon asupaya anak niya makaduro awak to yaw. Chef, pwede nung biya hantang sa pag PDR to kasi mga at si paklima na stroke biya. Na magpidya amo na intao di na makakaus amon tao sakit niya mun di na kaulian impidya niya tunga sa alam silang kaadim pagpakaon sa mga miskin bukunan ka sa tunga niya tunga uno insa iniya mo na tao so kuno ba niya angka gantang tunga gantang gantang ang mga pagkaumuha ang mga asla miskin. Now, sa pandon, chef, biya, mga kita miskin, biya, tao miskin yan, tumang biya, sa pandon biya, ang kabulan na biya, hilihil na kanya biya. Diyari ito siya sarap. Wala rasa niya. Nagsikaywan na naman, hindi mo sa inapda naman uno, arakala. Biya na biya. Mas man yung katiril mo uno, amon, adorong ka niya. Kaya maula, maway sa niya, misanilil mo na inyo, alam mo silang kabulan na ka uno. Pagkaon na kao. Amon dito nakatahan. So, inhantang lang the section naman yung biya. Tao yat to. Mga sipak na kuman biya makahibar biya. Makalingkod siya, chef. Sa lang ta biya. Kasi ini-stroke on waktu. Manjay pa uno, kaulian pa siya. Ada kala na stroke sa paman siya. Alam sinduad daw, di mabaya una. di lang ta biya. Bagus. Nasipak baran niya, wena. Ada kalau mga kapitulo mga kabulan. Uno? Kumusog na siya. Simpag ay magpidya rin doon mo ng pag-ianon, amon tungkog na sa kalaas niya. Ang mayroon na chance niya, uno? Amon, kumusog. Piasin ba yung dagpos niya mo na in? Doon mo niya na hospital mo, di naman siya makahibal yaon. At amoy maas na mo, uno? Bang siya mo asa, gaman yung sakit niya, uno? Magduroon. Sa mga sapamin, to mag-intaw na stroke. Alam si mga kapito, alam si mga ang kawula, alam si mga doang kawula, alam si itong kawula magbalik na. O siya, kaya wajib magpidya. Kala na ito siya kami na magpaduro ito siya. Sa bulbang siya na magpaduro sa nabagpida sa mga unti na sa mata. Diba yun? At ibaba talaga sa to siya. Kasi isa ko mo, supaya in gatas, iba mag-inom siya, asupaya, tumuod yung gatas, supaya yung bata makainom. Akala niya ito siya, puno siya bayaran niya. Na pagpuas si bulan Ramadan, in kaya, inwaro sila kapuasa, ba't yung bayaran niya? At tawain, in Tauburus, mabunga sa pamasabaran niya, at mabunga sa anak niya, alam sintiyan niya, insam, ano mo ka? Pag-uusad to, pag-uusin, pag-anak niya, na ibang puasa sa sinipas magpuasa sa balik ay magpuasa sa sin siya tinggalan niya sa mangmiyawat na sabihin na another na sabihin to o na isap ano ba siya doblehan na isap na simple mabuayab siya ano ha doon nakawaran niya doon nakabata unad to lang niya pag-out na simbol bulanda madang balik lang si Mangulama 2 Ramadan yung katigal niya, magkada na siya. Mga udor na. Sa mga may udor niya, amoy siya, way siya nagkada. Away udor niya, amoy bukong udor syari, isa nga magpakaon pa, magkada pa. Sa mga udor syari lang niya, siya magkadaad niya, di nagpakaon. Bisan mawut na Ramadan sa pamabiyaw na, hindi mawad to, ang utang niya, pag Ramadan balik, ang sa utang yung pagkasin uno, ayaw siya makapuasa. Sumod sa balikin another Ramadan.
Dabang sa pamain udur niya syar'in, udur niya asara. Pagkada sa sabangin udur niya lang niya. Amang may udur buku udur asara insi uno. Salam. Insi uno. Magkada pa siya. Magpakaon pa siya. Bidya. Babu ko duay, in kafara duay. Nadepende mo na pila in utang niya. So pa man nakautang siya ni mawedto. Kawan adlaw. Pagbalik sila malani sa balikad to, katluan, pila kay man. Pamutan siya ng taon balik, Sheikh. Puwasa nga siya. Nabo ko nakasaad niya. Ang amo nagka tunga gantang, tunga saad niya. At tunga gantang at yung unuin, ipakaum mo. Iban lamay niya. Nalang sige wala, mamisal nga, alam sin, ang kamulan ipakaum mo. Ang adlaw yun, may isa niya. Nang si kaywanan, adlaw-adlaw lang yung pakaon ka. Kung magkaka-usto yun. Yan siya po. Nang si kaywanan, yung nagpakaon ka, yung sin, ang kamulan magkaminsan, inikaubos din puwasa mo. Naubos mo na asan yung ba? Kung nakaw na nakaw. Taas. Kung sinuubos din katwa na adlaw mo, mang supamento mo tangkag na sing kalaas. Wise siya mong biyak ito no? Sa lang si kaywanan, malaman lang niya, sa kaywanan, adlaw ko, magpakaon sin tunga sa. Pili nito dyan, in tunga sa ito. Na, nakagantang, ang kasa siya. Natunga niya, tunga gantang. Na, 2 kilo ka ni Wansin, 2 kilo tunga. tunga, at 2 kilo, huwag na alam, I mean, corrected siya kung Wansin sa yan. Nawukon kayo, biya sila sabot sin, amok tayo mga teni in unwa. Imagpidya mo yung mga na-slokad dya. Yung pag-alit magpidya, mga slok dya mo hindi atod sa makaywal, amon, why not una mo nun, minsan yan nun, antang patay na siya, pag sa mga mo niya makaywal pa siya, on patals siya nun, Sik, pakbarat na yan. kumusog. So pag yan, magpidya yun, sabi ang malakas na yun, nagumuna makawaluan. Kapituan, sakit na, complicated na sakit niya. Us kalagyan niya sa insiyo, o makaon niya lamsin, upat-upat jam, 5-5 jam. Kung sa mga makaon niya, insiyo, magusong yung sakit niya. Yun yan, yung sila ito, kaya wadiwan na dyan magpidya. Sa doon kayong palkala, in utang, Ramadan, iwan utang nga another. Nabayaran mo? Naway problema sa mga wakto ko nagpupuasa, wakto ko timutulak in pagpuasa mo kasigpitan ko sa pagtulak yaon, makro kayo mo. So wakto na kala mas masigpit pa ulog ko pahalak. Dahil sa maldi sa basin kasigpitan ko. Usmyo ka ka. Oh, bayaran mo yun. In pila ka buka mo wakto ko timutulak. Sa inyan, di pinya kahala ni Ahmad ibn Hanbal. Lan niya, pinya ha, halsin tao. Bagay ngayon, yung pagtulak nila kasigpit ka niya. Ima mo asa sa imam mo ka siya. Sa kay Sheikh bin Baz, insilang niya, o naruksaroon ka niya, o naunuwa. O nalaysin ka namin, tayo pa sa muka. Uno? Bayaran niya manarukay ang adlaw. Ang mga masigpit ka, magbayad-bayad. Manggat ganit Na, yun. asa, na, Ay mo na. namang sa mo yung pagpuasa mo, kasi sigpitan ko yun, makro kayo mo. O nagpasigpit ni Sara. Pamangkaraming kumarilan o ala sa print, paigdat min ayamin ukan. Namo ko yung kata magkutulak sa katatas kay marawing parasahan. Di pinyahkalan sin tao. Ato atas sa kataning niya ano ba? Masan niya? On tao, misang pimyaman o masan niya? On tao sa misang tas sa katamok masan niya? Ang kanya, kay Ahmad ibn Hanbal, di pinyahkalan sin tao magkutulak-tulak. Sa kay Sheikh bin Baz,
Roksa na yung kayo mo. Uno? Guys, namita di pa kumuka. Tuan, Dato di pa niya ito kahalam mo. tuan may magpupuasa, may mga maglulurok. Yan. Maglulurok siya yan. Pupuasa siya. Pwedeng kaget po ba? Kaya ito mga kabatal ka nila. Namang siya liya sa minom ano ba? Kaya sa minom dagat, wala saan niya. Samang sa minom dagat maglulurok na. Asal na baktal siya karasoy magpupuasa, halian niya unuin. Imakabaktasin puasa niya. Biasin pagkaon, pag-inom, amon amdan, iwansin, magsuka sa amon tiod niya. Sa bangin siya, kimaon, minuwain niya, pagturan, biyan na halis Nabi Muhammad SAW, man akala, wa shariba nasiyan, o sa tuwa, man akala, wa shariba nasiyan, at amang lawa sa kaho. At yun siya piyakaw sa sintori wansin. Pinom siya, wakto siya ano? Wala piyagturan. Sa wakto niya piyagturan. Yun siya ano? Tali yung in. Impuasa niya. Maka nahawakto sa puasa. So yahalya niya yung katama kabatasin. Puasa niya. Lamang sa pa, may pagdurop na tuloy maksud niya lumurok. Mag-usaha mo na. Mag-usaha siya sa pama. Bangon niya sa makaon-kaon niya sa pama sa apuas. Alam siya ng lamang Ramadan yun. Sa dundungan niya pagdurop ba? Wala ko na magkausin mag-usawa sa sik. Sa kaway na tuon. Kasama sa hindi sa minum tuod doon ano ba? May pagbukahan si Available yung tubig na dyan. Pagbukaan. Available na dyan tubig. Pero sa tuan yung kuhan, I mean, biya kung kasi mapasok to din hula. Ubus ito bang mapasok ang paket magbusog-busog biya kuhan. Sa na uwihan. Nawas tali ko Pero minum. niya para mag-refresh. Pero saan niya Ngunit ito? tumo na tulang tulang. Ano? Nagsimang ulam, malang niya mintiud mo tudingin puasa mo biaktal mo. Nagsikay ulam, malang niya. Isang kolon niya magpuasa. Sa sumakawa, lang siya iba buka uruwang. Kandiam. Sa akan dain impagturon to diyan bukaan to diyan away udol niya sa ilang sikay ulam, mamisang pagpilan piasa mo niya, buko na biasin, awak tamon, biyo ka mo yaon. Pero kahit ko nagawa tayo ng super konsulta, sa mga kita magsangila, Away sa niya. Sa yung turod mo. Sa mang tiyon si Mano sa ang nagpakuha sa iban silang si mga ulama. Ang atod mo lang yung pababae. Atod yung pababae lang niya. Ang atod yung iban sin unuwa. Iban sin nakuha na sumo. Usong gimo kayo ng si mga kay ulama na niya. Batay unuin. Yung puasa mo. Gila. Namang doom day sa tuwan nakaatod. Ang bagay tuman. Domin unuwa. Bang doom day sa tuwan nakaatod. Mga doom nakaatod bihan. Ang mga hukat to, hindi magkasingko-singko. Ba't yun? ay na magkisingaw ay. Kasi nilang ta, napansin taon lang ta, sa pamalang tabi ako tinuturo taon, nakahati na siya sa sara. Kakaninang niya tayo, pero ka laong. Unin nilang niya mga puwasa lima bayat. Na inyat to nagdusa sa sino pagga biyo kaan niya nuin yung puasa niya. Dusa na to. Ing kataloy pangati maapo siya. Sa awak to niya kiyatihan insya mo lang dusa. Di patumtuman na siya. Na inawak to siya nakahati ninyo unwa. Inyon imagsiga sumudi na supulam singko makabaktal siya. Inyat to no mangya kiyatihan ninukuman insya uno isang pilipuasa naman ko na kasing kapuasa na lima ba yaon. Ganito lang siya minamikyan, kaya magkang pamalang ta, ang mga babae lang kami. Kasi nga may nagkasakot na kain. Puwas nila mag-anak, kung pasalang nga lang ta, nakatulipas lang nga. Jadi wala na sila nagpuasa. Sabi na no ito na wala na ito sila nagpuasa. Kung wala nila kihati na ito, suway na may meron tahika pila lay tahunat.
ngayon kasangin ang kuwasa tulong nila, o pera at ako na magkada. So wala sila kaya niya sa inang balubay ng tao. Ang mga kuwasa kalawayan niya, aming katinggalan niya, una ninangon na rin, hawak din natin jahil na rin. Na inawak to katinggalan niya mo no, way pangati niya asara, pagtawatan niya. Sa awak to sa nakati na sinsara, uus din ang niya to, uno, so isa uno magkada. Tinansya na pagtawad. Sa sumakawa ulo alam na kuman, in kay wa ulama lang niya, 2 taon lang niya, 2 taon na limabay impuasa mo takanipas sa tawa takanipas siya pag nag-anak. Isbaw to yung 2 taon balik, ayang katong balik, isbaw to 2 taon, usi ka 2 taon way udur niya syar'i. Tiod niya isang muasa, pagpakaon pa siya, pagpuasa pa siya. Bayad kasi ito na. Kadaan niya yung Sa intaw mo, pagpidya. dari ko sala, di magpupuasa rin tagna, usag tawat na siya, di niya kadayunuin, inawak to no, Gaway. di mabayad to. Pag ay siya no, ipangati, isa no, isa sabay, isa timindong, isa puasa, isa magpuasa. Tapos mga awak to sa nakahati na sinisara, kaya nga tanyayin niya on. Siya'y kadaan niya yunuin, inlimabay ka niya. So pabisa mga 2 taon na limabay, kaya si sabot takay na sa pamimbabayad to no ba? Amunta ka uno, taka, nipas. Usmi ako siya another year to, ano sa puno, alam niya. Sabi niya, what to, 2 taon. Bangso pa, may ka 2 taon, tiod niya na, way mo asa, way roon na, luon niya, at niya way udo syari, pag biyawat niya kaupat at magpakaumpas siya, magpuasa pa siya. Na inso kaway pagturan, di makabatas yung puasa. Na, inyan lang si mga ulama, biya nga si mang siya pagkaon, bang pagkaon lang yung ipasod mo lang niya kaagi, lang si ulama lang niya uno, yan nga makabatal. Biya sa kay diksyon na pagkaon siya, kadaiya lang niya, yan nga makabatal. Sa kay Ibn Taymiyyah, inyaw niya, bukong niya biasin inuman, bukong niya biasin, bukong niya biasin kaunon. Kay Ibn Taymiyyah, bukong lang niya. Misampal niya uno, kansuman ko sa eleksyon niya on. Kay Ibn Taymiyyah, kasi kung Islam Ibn Taymiyyah, bukong biasin nga, kaunon mo bukong biasin uno, di mo ka naman yung laddan niya, di mo ka naman unuin, inanam niya. Sa kaymanan ulama, ganyan yung uno nga, makabatal, paggaling niya uno, inyaon, kansuman ka. Naunsab siya. Apos dito mo bukong na pagkaon, di lang to, no? Pwede lang makabatal dito. Akay mga ulama, sa kay Ibn Taymiyyah, di na makabatal. Sa panya pagkaon niya on. Aunsab siya kay Naman at pag-anon. Aunsab yon siya king kay wanang biya magluto. Mag-taste sa jababihan. Diariyat to. Kinaman sa jababihan bang mga maalat ato maasil niya may. Hindi mo sabto nun. Biya nanaman sa jababihan to. Ang Sheikh biya na may maghinangin siya magkikinam sadya. Dukay malikidam, dukay nga ano ba? Ingkaunon, ininom mo. So diari sa to. Kaya mo na, naasin. Nausaw ka Sheikh, hindi nang niya magkinam sadya sab. Pagbalik ko siya naman to. Ang kanda, ang kani magpupuasa, alian niya katan, wasilay ka pa, ikasok niya pono pa, ikabata si Sana naman puasa niya niya. nasimot niya. Siya ay mag-dictation to. Okay. Mulit, kuminam, ito na naman. Sarap na yung makanan. Asa siya, ang sambihan Sheikh, ang biya maghihinang siya magkikinam. Ang puasa siya biya. Mag-excuse na diba siya mga to? Mag-excuse na siya rin siya magpuasa na. Di na siya magkinam. Palakon na. Namara na sa tuwa. May radyo sa niya to. Oo, alam ko takay ng pento. Misang pinakaon ko, huwag mo pagturan. Pwede na. Man akala, wana siya. Man akala, wasari wana siya. At among lawasakaho. At niya, misang pinkaon naman, iniibo ko kung nato, gamon uno ba? Amin bati ko, sawa mo kayangatan, nakaakot tubig. Ana,
puasa ati ako. Nakalay na. Ato lang mo, nakita ko ano. Ingat to, no? Kaya ko sa mga subhanahu yung pinom niya ako, magkuna kain wato na ako. Di na mag-gift na to kayo. Masapay na to, kaya saan niya ako. Biyarin sa doon, yung mga tao yun, magsambayan sa sila pang during Ramadan. Na, Ano to, untod, mamo tayo siya. mo tuyot to? Kakilala din ang Allah subhanahu wa ta'ala bang mabuting Ramadan. O sa mano siya, kakilala din Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bang mabuting Rabiul Awwal. Noon na naman mano siya, muna pa, pamasjid, isagto pa sin suwad to na masjid. Matuloy mong puasa. At niya, awak to puasa yun siya, mag-ibarat doon. Actually, sa tumukhalif pa sunna. In sunna, yung pagsasawala mo yung masok na uno, sumo din unuin, impadyan. Pula sadik, ang medto. Ang sabkaywanan, sumausin, isang putag doon matug. Ubus, di na at yun yung pagsawal niya, timplano niya sa uno, sumausin. Sin before uno, before padalyaw. Nagad mukhalif sa sunna. Yung sunna, amon kumaon ko, ha, before uno, padal. Biyarin ni Sab Sheikh. Ya Sheikh. Biyarin ni Sab yan. Namun nakakaon na ko biyan ng mga pasisya pa biyan. Sa pagtug mo biyan, adlaw na biyan. Wala na ka siya. Mas ko continue mo na biyan o kireto. Tapos na kanya, kung kayo ulama, inyat lang niya, awas tabo kunda ka musafir, pagsunod si Ramadan, yun na tumupuasan kinunin Ramadan yun eh. Waroon sana mo Muslim yan, mukim, akil balik, kumasa ko konsum. Eh, sulto sa tuka niya. Amun, kasi kaya ito mag-ibarat ba? Kumasa ko lang mo konsum. Sin kaya ito mo, no? Simusod yung mga duwa doon ng Ramadan, kumasa ko konsum. Ang kalang kayo ulama, lang niya, pag susimbulan Ramadan, hindi miyata ko alam silang kawala uno, kumasa ka. Sa bang ko nakatulak, pagbago ko sinyat mo. Sa inkay mo sa ulama lang niya, every doom lang niya, magnyat ko si Unsin, nikaw, kumasa ko konsum. Pwede na to ka, ito sabihin biya, jam yan to, ito na biya, before ko kumaumbiyan, ang pag-uusbihan nung ta, suiwak bang, pajar ang pagkulong itong mundong kumambukod ba? Ang waktu biyan, nagbang na dito ang sipak, nagkakao pa ko, ninilong basid na ini, mayroon pa ng baba. Namin, nagbusin pagbang, unod, ito yung masjid yaon, yung pagbabang, dumiyakad to na uno ba? At time to, yung pagbabang, at tawa, o naturan nila sila nagbutang. Waktu na Ang to. waktu doon, biya mahinang tuy na turan biya. Tukuan, tu biya, Ang waktu bisa nagbabang na masjid, schedule bakit na karo, yan. way pa simusod yung padal sadik, way pa. Kumatauran ito ka. On kay walang bal biya si dito, wala do kay ang na alami ba? Do kay hindi ba bang uno mas dito yung uno ba? May makadtun siya, awak to sim pagbabang. Pagbubuka, iwan na wakto sim pagkasahol. Kaya mo lang ito. Kaya naman ko lang. Ang schedule mo, biya, magsahol. Kuya, ito pa, pagbang ito tuan, di na kamanjari mo Namo ng ko tuon. dipet bang in masjid yon. May makad sa uno ba? Apagwa to sim padal sadik. Yaon na. Di na ko man kumaon. Mag-inom makan. Kana uno agi so Kulu washrabu hatta yatabayyanakum khaytul abyad min khaytul aswad min al-fajr. Thumma atimmu siyama ila al-layl. Amatto. May nato ni ng mga karam niyo, nagkakaon pa bisan nagadan. Oo. Bang simod dain padal sadik, di na ka man kumaon. Nagkadan na to ni unta mag paspas. Di mga jahil. Sila. Grabe ko. Sa bang simod din padal sadik, di na ka man kumaon. Uy, pa nagbaba. Uno kay bang yaon. Ang masjid yaon, may makadto da aturan sin pagbang sin ano aturan to sin gumay padal sadik atwa sila dila ginang. Buko hindi Saudi, may makadto da mangimawot din biya yung pagbang, di may makadto uno. Inyo na tantugin mo ato yung unuin. In padal sadik, amin padal to na mo na in. Puti na to siya. Buko ito ka to, wala. On wakto. Nagbang na rin to. Way pa may mabutin pala sa, way pagin mo ko yung pala sadik. Usap kayo manan. Nagbang, na lima labay ni pala sadik, mga, ang putag 5 minute na.
Ya impagpuas sa mo ko na bang mangimbang yung may mamakad sa uno ha? Apak kita simpadal yaon. Naman kung sindi uno, di mamdak ka, hindi mo taba sa kita may makad sila uno ha? Ha? Bang sumo din uno in sumo, bang sumo din magrib. Ito ka tola. Beto to ni nahula on waktu lo ni takaran tayong bilal. Na. Waktu na takaran talo ni bilal. Ito sangdan. Na, magtakaran sa ba't ng Bilal. Ada kala, weni. Impagbang niya. Kali mayroon ba si Bilal ito? Mayroon may yung pipay na tangi. Umuwit na dyan yun. Kasayang gawin ko nakasawol. Impagbangan. Di malaway ito nga dami yun. Ipasanik. Uy, mo kita yati sa awol. Gawin mo, malasyo na maray. Kali sa tingnan ko basket. May makadtod sila uno bang. Aturan sino. Sin manggumay pasanik. Iwan sin urabos siya. Taod comic kapag siya tingin na. Nangyari diyan ito mga gimba. Pwede. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ano to po dali?